Yung sa video ko, kung nakita niyo, white lang yung ginawa ko kasi parang 2000, year 2000s pa ata yung ganong style ng accessories para sa sasakyan. Pero yun nga, dahil wala akong magawa, so yun na, in-install ko na rin. So ngayon, gagawin naman natin is may tatry ako. So in-negative camber ko yung sasakyan ko. So yan, alam niyo na yun, negative camber. So instead na ganyan yung gulong nyo, medyo tatagilid natin siya ng konti para medyo magka-style siya. So yung akin, gagawin ko lang yung akin na negative camber para lang sa looks niya. Kasi syempre, yung gagawin ko, as cheap as possible lang. So yung gagawin ko sa akin, papalitan ko yung nut nung nasa dulo. So papakita ko na sa inyo ngayon. So nandito na ako sa sasakyan ko. So makikita niyo, natanggal ko na yung mga nuts. Naluwagan ko na yung mga nuts niya. So ginamit ko to. So ang gagawin natin ngayon, papakita ko muna sa inyo yung before ko gawin yung negative camber. So ito yung itsura niya. So negative camber ko to. So nung hindi siya naka-negative camber, sumasahid siya sa fender liner ko dati. Kahit hindi pa siya naka-negative camber. So ngayon, dahil ngayon yung negative camber ko siya, siguro tatanggalin ko na tong liner na to. So matitira lang itong fender mismo. Ito yung kakabit ko sa kanyang nuts. Nabili ko siya sa hardware dito sa amin. 10 pesos isa. So kakalasin ko muna tong gulong, then papakita ko sa inyo. So jack up ko pala. I-jack up ko siya after ko tanggalin itong mga nuts. So natanggal ko na yung gulong. So ito yung papalitan natin. Yung nasa babang part. So ito, papalitan natin ito. Itong mas maliit. Para umangat siya. Para mabigyan tayo ng negative camber papunta na. So ito yung kailangan mo tanggalin. Then ang i-replace mo sa kanya is yung mas maliit na nut and bolt. May washer kasi nga mas malaki to. Maglagay kayo ng pang stop dito sa baba, then chuck down nyo to para ma-push yung disc brake, para ma-push to pababa. So pag na-jack down nyo na, bababa na siya. Sipan na lang natin to. Jack up nyo lang siya hanggang sa pwede nyo na matanggal to. So kapag nasigapan nyo na lahat ng niluwagan nyo dito, kunin nyo na yung gulong nyo para makabit. So kakabit ko na yung akin.
tinapos ko na muna doon kasi ginabi na ako. So, bukas ko na lang siya itutuloy na umaga. Tulog muna tayo. So, pinasok ko na muna yung sasakyan kasi bawal daw sa labas. Kasi baka mahuli ng tanod dahil nga naka-quarantine tayo. So, dito ko na lang siya gagawin. Ito yung nai-camber ko na. Then, ito yung hindi ko pa naka-camber. So, kapag natanggal nyo na ulit to, pwede nyo siyang kalasin. Itong nasa baba. Then, luluwagan nyo rin pala to para mababa siya. I-jack down natin para bumaba ito. So dapat naging ganito yung itsura niya. Dapat naging ganyan yung itsura niya. Nakasagad yun para delikado na yung buhay mo. Jack pataas, tatanggalin na lang natin to. Then kakabit na yung gulong. Yun, so tapos na ako dito sa harap. So yung likod, hindi ko muna siya gagawin siguro ngayong araw, siguro bukas. So testing ko na lang muna kung maganda yung reg niya. So kung maganda, stay muna siya ng ganyan. Then pag pangit, babalik natin siya sa dati. So from dati, ito yung ganito yung itsura ng camber niya. Ganito yung itsura niya dati. Naging ganyan siya ka-stand. So makikita nyo, ganyan siya dati. Medyo patabingin sa harap. Konting difference, pero syempre siguro pag dinry natin siya i-drive, nakakapanibago. So try natin siya i-ikot, tignan natin kung maganda ba yung ride.